Welcome back mga kapadyak at welcome din sa mga bago nating viewers dyan. Ito po ang Part-Time Cyclist, ang channel kung saan makapanood kayo ng mga bike related content. So mga kapadyak, sa video ito, sobrang dali lang ng gagawin natin kasi mag-i-install lang tayo ng Halotech crankset. Sobrang konti lang din ng kailangan nating gamit dito mga kapadyak. Kakailanganin lang natin ng 5mm na Allen wrench at grasa. So simulan na natin. Once na naitakid nyo na yung bottom bracket, kunin ninyo yung crankset nyo at lagyan nyo ng konting grasa itong spindle ng crankset mga kapadyak. So pahiran lang natin yan. So light grease lang mga kapadyak, hindi natin kailangan damihan. Tapos ipapasok natin yung crankset dito sa right side. So itong may gear mga kapadyak, dito ito sa kanang bahagi ng bike. Tapos yung left side naman, itong crank arm, sisiguruhin lang natin na nakapasok ng mabuti yung crank natin kanina. And then dapat siguruhin nyo mga kapadyak na straight line kapag pinagtapat itong kanan na crank arm at itong left side na crank arm. After that mga kapadyak, lalagyan naman natin ng konting grease itong kanyang bolts. Tapos saka natin ipapasok yan. And then once again, paikutin ulit natin. So mga kapadyak, higpitan yung mabuti yung bolt, pero wag niyong sobrang higpit. And then, i-check nyo ulit yung kabilang bolt dahil lumuluwag yan mga kapadyak. Ayan. So, higpitan nyo yan. And then, next, check nyo ulit kung lumuwag yung kabila. So, dahil wala tayong torque wrench mga kapadyak, papakiramdaman lang natin ito. So, once na hindi na masyadong umiikot yung bolt, ibig sabihin lock in place na yung buong crankset. Meron pa yung crank bolt mga kapadyak. Yan yung parang takip dito sa left side na butas ng crank, at para itakip lang yun, kailangan nyo lang ng mas malaking Allen wrench. Yung sa akin na wala na, hindi na ako bumili ng replacement kasi okay naman kahit wala siya. Ang mahalaga ay higpit talaga yung maliliit na Allen bolts dun sa left crank arm. Ganun lang kadali mga kapadyak. So kung naging helpful sa inyo itong video ito, please hit the like button, share nyo na rin sa inyong mga friends, at syempre huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Ito po ang Part-Time Cyclist. Go for a ride and explore new paths, at kita-kits ulit tayo sa susunod na video.